Hi guys, welcome to my channel. Ngayon guys, nasa ibang project na naman tayo. Ayan ang gagawin natin maglilinis tayo ng ating hukayan. Ito guys, barracks namin oh. Ayan, bagong barracks namin guys. Wala pa, hindi pa ayos, kulang sa materialis eh. Ayan oh. Ayan. Ay, baby ko. Ayun, tulog na tulog pa. Bago tayo magsimula, intro muna tayo. Ito na. At ito nga pala yung mga kasama ko. Mga kasama ko dito guys sa barracks. Ito yung Ayan yung pogi kong bayaw. Uy, say hi naman. Tapos, ayun yung aking asawa. Uy, tingin. Ay. Meron pa kaming dalawang kasama guys. Andun sa loob eh. Asan, pakita natin. Uy, hi kayo, uy. Hi kayo, hi. Meron pa dyan. Hi kayo, hi. Ayan. Ano rin sila, mag-asawa rin. Let's go. Ayan tayo. Tayo mag-start na. Maglilinis tayo ng ating hukayin. So, tara. Go. So ito na guys. Start na tayo. Yan ang aking gamit. Yung bako ko pa rin. Aking gamit na cute na bako. Ang aking cute na bako. Okay na yan guys. Na-start ko na. Na-check ko na lahat yan. Ang aking service. Ang manok ng aking papang. Ang aking aso. Yan. Hey doggy. Ayan. Yan ang aking hukain. May mga istaka na yan guys. Ayan. Pinatanggal ng aking bayaw. Cute na bayaw. Ayan. Ayan. Kabilaan yan guys. Ito. Tinatanggal yung tansi. Yan, kabilaan yung hukayin ko guys. Butas-butas lang siya, hindi katulad dati buo-buo ang hukay. Ayan, hanggang dun yan. Yun ang aking lilinisin. Yun. Yan ang aking lilinisin. Yan, oh. Butas-butas lang sila guys. Ayan, may staka na siya eh. Liniaut namin kahapon. Ayan. Ito guys, pinapalipat sa akin ng foreman dun. Ayan, dun sa may poste na yun. Ayan, pinapalipat sa akin muna. Tapos bago ako mag-uway. Ayan, mga istaka. Ayan. Sige, start na tayo.
So ayun na nga guys, tapos na tayo maglinis. Ngayon, hindi ko lang na-vlog eh. Nandiyan kasi si Foreman kanina kaya hindi ako nag-vlog eh. Kalay yan. Siyempre, nakapag-upay na ako. Ito guys, oh, tingnan nyo. Eh, yung mga naukay ko na. Bali, nagtatambak na lang tayo. Ito yung mga hinukay ko. Ayan guys, oh. Yung mga naukay ko na yan guys. Ayun po. Bali, 4 na butas niya, 5, 2 maliit. Ayan mga naukay ko na guys. Hindi na ako nakapag-vlog. Hindi na ako nakapag-vlog kasi nandiyan si Foreman eh, si engineer, kaya nakakaya. Ngayon eh, lilipat natin tong lupa dun sa kabila. Lilipat natin yan. Tsaga.